Good morning guys, for today's video ay magpapalit ako ng fuel filter. So nandito sa loob, babaklasin ko to at papalitan ko ng bagong fuel filter kasi ang mileage nito guys nasa ayan o 42,198. Hindi pa ako nagpapalit ng fuel filter. Gawa nga ng busy sa trabaho tsaka nakakalimutan. Ayan. So ngayon papalitan ko na to. Ang gagamitin kong tools guys ay ratchet na maliit, tapos 10 mm na deep socket, or kung wala kayo nito pwedeng T-wrench na 10 mm, tapos flat screw na manipis panikwat doon sa lock ng fittings, tapos Phillips screw pang tanggal ng mga screw doon sa cover. Yun lang guys. Ngayon guys, babaklasin ko na yung cover ng fuel pump. Apat na Phillips screw yung tornilyo nito guys. Ngayon guys, tatanggalin ko na yung connector. Press lang tapos hatak. Itong lock ng fuel line fittings. Iangat lang itong lock na to, yung kulay blue. Ayan. Pag naangat na yan, pwede mo nang hilahin. Dahan-dahan lang guys. Kasi medyo matigas din yan. Tanggalin ko na guys ng dahan-dahan. Ayan. So tapos itago lang muna natin dito. Ngayon luwagan ko na yung apat na 10 mm na nut. Ayan. Tanggalin na natin para matanggal yung lock ng fuel pump. Ayan guys, natanggal na yung mga nut. Pwede na nating matanggal yung lock ng fuel pump. Ayan, tapos iangat lang natin tong fuel pump ng dahan-dahan. Ayan. So, medyo puzzle lang yung pagtanggal nito. Pero alam ko guys, kayang-kaya nyo to gawin. Ngayon, ilalabas ko na yung fuel pump guys. Dahan-dahan lang kasi yung floater nito sumasabit din eh. Kaya puzzle talaga to guys. Ayan. And guys, so yung fuel filter na nakakabit, oh, ang dumi na. Grabe yun. Ang dumi. Oh. Marami ang dumi. Oh. Oh. Ang dumi. Grabe. Guys, pag nagpalit kayo ng fuel filter, obligado din kayo magpalit ng o-ring kasi nababad na to sa gasolina.
Ano, lumaki na, oh. Ito yung pamalit ko. Ayan, ang laki ng diferensya nila, guys, oh. Lagay ko sa loob. Ayan, oh. Mahihirapan na kayo ibalik yung luma kapag hindi nyo pinalitan. Masisira yung o-ring. Ang resulta, maglilik yung tanki nyo kapag ka nagpa-full tank kayo. Kaya kailangan talagang palitan yan pag nagpalit kayo ng fuel filter. Ang pagbaklas naman nito, guys, nitong fuel filter dito, ayan, ibubukan nyo lang to, itong mga lock nya. Bubukan nyo lang yan, tapos iikutin nyo. Tanggal na yan. I-install ko na, guys, yung bago. Palitan din natin, guys, ng bagong o-ring. Ayan, oh. Yung itim yung bago. Yun yung kasama dun sa filter. Tanggalin natin yung luma. Tapos, kabit natin yung bago. Guys, nilangisan ko na yung paligid niyan. Nilinis ko muna, tapos nilangisan ko. Kunti lang, kunting langis lang. Para pagsalpak, pasok agad yung o-ring. Ayan, guys, naikabit ko na yung bagong filter. Tapos yung bagong o-ring, naikabit na rin. So, salpak na lang. Ang hirap magsalpak na ano. Isang kamay lang. Wait lang, guys, ha. Kailangan kong bitawan yung camera. Guys, ayan, naikabit ko na. Pero pahirapan, guys. Pasok na, guys. Dahan-dahan lang yung pagpasok. Kasi mapupunit yung o-ring. Balik ko na, guys. Huwag niyong ilalagay itong bakal na to na umiipit nang hindi lumalapat yung fuel pump. Kasi mapipersa yung o-ring. Dapat lapat yung fuel pump bago nyo ito ilagay. Pitan ko na. Pit. Ayan. Higpit na, guys. So, ibalik ko na yung fuel line niya. Daan-daan lang kasi plastic to. Baka mapunggal. Atake nyo lang. Pag tumunog, okay na yon. Tapos, push yung lock bababa. Hindi na mahuhugot yan, guys. Tapos ibalik na rin tong harness niya, yung connector. Yan. Pag tumunog, ibig sabihin nakalak na. Yan. Yung ano pa pala, matik nang makalimutan.
Tapos guys, tapos na. Start natin. Yun o. Sana ay may natutunan kayo guys. Kung nagustuhan niyo ang video na to, please like and subscribe. Thank you for watching and see you on my next video.